tapnunin ka mabutik-tikan ti papanan inapudno nga panagayat ko hindi nga o ayat ko balikas ni karayo nga pangipik sa kagar kiniliw ko nga agsadag dita arpad mo iwaksin ni panagdwadwa tasagarapin tatilibnos na tuy ayat ko para kenta ang nanayon awan patinggana mensahe ni ayat siya sino pa'y ipangyawatan nudilaeng siksika nga puon daytoy biyag Inka kumasa puyuten samit tiro daytoy ayat tapno nagsanta rimati kaunggak nga mangtungpag arapaap tatibiyag iwaksin ni panagdwadwa tasagarapin tatilibnos na tuy ayat ko para kenka ag nanayon awan patinggana mensahe ni ayat siya sino pa'y ipangyawatan nudilaeng siksika nga puon daytoy biyag nga puon daytoy biyag Request ni Ma'am Luisa Acostato, dedicated to Ma'am Josefina Acostato. Ay di sisig ni iya nga indah intubiyag ko sulda manikne ano pud no
may waksit na palabas. Di intalen ko to'y ayat, no kumain patid mo, niyayat ngayon talik ko. San kumaanag-banag, alinipat kunday taayat, awanang mo apamuspusan, hindi bawin ko to'y ayat. Baso mo, babae, nagayat ka sa bali, kasama ka'y di ka rin, ngayon kakaniyak ang kalalim. Sinatap ko'y puso, sinagot mo, ikaw nga. Tsak may waksit